Nakabluma rin mga idol. Naturado. Durado. Durado mga idol. Kala ko tuna eh. Tatalian sana natin itong taulog ano.
Ang laki mga idol! Nice! Bukits mga idol. May uuwi tayo mga idol ngayon. Salamat. Ayos. Kamalo. Uwi na tayo mga idol kasi pupunta tayo ng Maangas. Tayo magsisimba bukas. Kaya maaga tayo nagligpit.